Lubha ang pag-aalala ng komedyanteng ito sa kanyang sarili dahil sa nadiskubring sakit matapos magpa-check up. Alamin ang buong detalye kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Nag-alala ang dating komedyante na si Mura dahil sa lagay ng kanyang kalusugan ngayon. Nalaman kasi ni Mura o Alan Padua sa tunay na buhay na meron siyang pneumonia base sa resulta ng kanyang check-up kamakailan. Inamin ng komedyante na natatakot siya sa maaaring mangyari sa kanya dahil alam niyang ito rin ang isa sa mga naging dahilan ng pagkakasakit at pagkamatay ng kaibigan niyang si Mahal. Kung matatandaan, pumanaw si Mahal matapos makonfine ng ilang araw sa ospital dahil sa severe acute respiratory distress syndrome at COVID-19. Ayon kay Mura, sa tulong ng kaibigan niyang YouTube vlogger na si Virgilin Cares 2.0 ay nakapagpatingin agad siya sa doktor at doon nga nalaman na tinamaan na nga siya ng pneumonia. Base sa resulta ng kanyang medical test, apektado daw ang upper left lang ni Mura. Ang good news naman ay normal pa rin ang kanyang puso at iba pang vital organs. Yung baga ko nga kasi, may pumupulupot na parang ulap, ganon. Papunta raw sa pneumonia ba yun? Naalala ko kasi si Mahal, wala na. So, sana maagapan ang simulang kwento ng komedyante sa kaibigan niyang vlogger. Tinanong naman ni Virgilin Cares 2.0 kung ano ang pakiramdam niya at kung kumusta ang kanyang pahinga. Sagot ni Mura, nahihirapan nga eh. Parang may plema dito sa dibdib. Ang gamot na iniinom ko ubos na eh. Gusto kong makontinue ba ang pag-inom ko, anong klaseng gamot para mabilis gumaling? Aniya pa. Say ng komedyante, dati na raw siyang may asthma pero hindi niya maiwasan ang paninigarilyo, kaya baka raw dito niya nakuha ang kanyang sakit. Hindi naman ako umiinom eh, yosi lang dati. Pero 3 linggo na akong walang yosi, sabi pa ni Mura. Kasunod nito, ibinalita nga ng kaibigang vlogger ni Mura ang resulta ng kanyang check-up kung saan kinumpirma ng doktor na meron siyang pneumonia. In fairness, hindi na singil ng doktor si Mura para sa ginawang check-up sa kanya kaya wala na raw siyang dapat ipag-alala at binigyan pa siya ng mga gamot. Bukod dito, binigyan din ng vlogger si Mura ng kaunting financial assistance para magamit nito sa pagbili sa ilan niyang pangangailangan. Kung matatandaan, si Virgilin din ang unang nagbalita sa kanyang vlog ng buhay ngayon ni Mura bilang magsasaka sa lugar nila sa Bicol. Sa kabilang banda, may hiling ang talent manager at nanay ni na Maxine at Elmo na si Pia Magalona sa yumao niyang asawa na si Francis Magalona. Emosyonal at malalim ang hugot ng kanyang mensahe para sa kaarawan ng tinaguriang master rapper at dating Itbulaga Dapper Cats nitong nagdaang October 4. Sa kanyang Instagram account, nag-post si Pia ng throwback photo ng asawa at inaming miss na niya ang matagal nang pumanaw na asawa. Ani niya sa caption, "How we wish we could all be together and celebrate your birthday as October is a very special time for our family with the many folks born this month. Again, happy birthday Francis M. Please work your magic from up above and protect us, especially your dear children and grandchildren, from the dark side." Ang hiling ni Pia kay Kiko, palayaw ng OPM legend. Pagpapatuloy pa ni Pia, "We love you and all the cherished memories we shared deep in our hearts. We need more joy to sustain us, God's peace to comfort us, and hope to remind us of brighter days ahead. His joy will be our strength, His peace surpasses all understanding, and in Him alone do we have our hope for the future." Dugtong pang mensahe ng talent manager.
Ayon pa kay Pia, nagpapasalamat siya na kahit lumipas na ang mahabang panahon ay nananatili pa ring buhay sa isip at puso ng mga Pilipino ang kanta ni Francis M. I dedicate my comeback to IG in commemoration of the day you were born back in 1964. Times have truly changed for the worse, and especially for our country that's been hit hard not just by the pandemic, but by the current situation we are in because we believe it or not, they're back. Yeah, the one you wrote those songs for about injustice, inequality, and the abuse we grow up with. Where is the love we asked for the Filipino people by the Filipino people? Mom is there now too, with you and both your parents. Keep watch over us and keep us safe always. I love you. Ang bahagi pa ng caption ni Pia sa kanyang IG post. Sumakabilang buhay si Francis dahil sa sakit na leukemia o cancer of the blood noong March 6, 2019. Magiging okay rin ang lahat ng bagay na ito kapag tayo ay iningatan natin ang ating mga sarili. Maging maalaga lagi sa sarili para hindi magkasakit. God bless Mura! Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.